Hello hello po mga kamamshi mga dabarkads welcome back sa akin channel, pag uusapan natin ngayon ay tungkol sa 15 magagandang at mabangong mga bulaklak na pampaswerte ngayon 2022. Ang pagpapalamuti sa iyong tahanan ng mga halaman at bulaklak ay isang kahangahangang bagay. Ang pagsasama ng kagandahan ng kalikasan sa iyong espasyo ay palaging magdadala ng pakiramdam ng tagumpay, lalo na kapag inalagaan mo ang mga halaman na pinili mong palaguin. Mayroong walang katapusang mga pagpipilian pagdating sa pagpili kung anong uri ng mga bulaklak ang gusto mong palaguin, kaya gusto naming bigyan ka ng ideya kung ano ang nasa labas sa pamamagitan ng paglikha ng gallery na ito ng hindi lamang visually appealing, ngunit all factory appealing flower at mga halaman. Ang bawat bulaklak at halaman na nakikita mong itinatampok dito ay nagbibigay ng kakaibang aroma, at ipinarease sa mga makukulay na bulaklak, lahat sila ay magagandang aksent para sa isang bahay o hardin. Ano man ang pagpapasya mong isama sa iyong tahanan, palaging mahalaga na alalahanin kung anong uri ng pagpapanatili at pangangalaga ang kailangan ng isang halaman. Panuuri ng video na ito ng napakarilag na buhay ng halaman, at magpasya para sa iyong sarili kung ano ang pinakamahusay na gagana para sa iyong sariling espasyo, Umpisahin na natin ang mga bulaklak na pampaswerte ngayon 2022 na maaring wala ka nito. Isa, mabangong geranium. Ang mga mabangong geranium ay may maliliit na glandula sa base ng mga buhok sa kanilang mga dahon, kung saan nagmula ang pabango. Maari mong durugan ang mga dahon at ilabas ang mga langis sa halaman pati na rin ang natatanging pabango. Kapag inaalaga ang mabuti, mayroon silang luntiang berdeng kulay, at maaaring gumawa ng magandang accent na halaman para sa iyong tahanan. 2. Arabian Jasmine Ang Arabian Jasmine ay isang halamang parang palumpong na may matinding mabangong maliliit na puting bulaklak. Kung pinananatili sa isang mas mainit na klima, ang mga bulaklak ay mananatiling namumulaklak sa buong taon. Ang mga ito ay kahanga-hanga sa mga kaldero at mga planter, at isang napakatanyag na pandekorasyon na halaman sa tropiko. Ikatlo, citrus blossom. Ang napakarilag na halaman na ito ay may maraming iba't ibang gamit, ngunit ang pinakamahalaga, ang malakas na halimuyak ng mga bulaklak ay ginagawa silang isang sikat na aksesori sa fashion, kasal, at syempre, disenyo ng hardin. Ang mga talulot ng bulaklak na ito ay maaaring gawing orange flower water, na isang kapakipakinabang na sangkap sa pagluluto ng hurno. Apat, Eucalyptus. Ang eucalyptus ay isang sikat na halaman na may iba't ibang mga function. Ang langis na nakuha mula sa halaman na ito ay maaaring gamitin para sa mga layunin ng paglilinis, at din bilang isang natural na insecticide. Ang mga aroma mula sa halaman na ito ay nakapapawi, at ginagamit ng maraming mga aroma 5. Sweet Bay ang mga halaman ng Sweet Bay ay umuunlad sa mga lalagyan, na itong isang magandang halaman upang bigyang diin ang iyong tahanan. Ang mga dahon ay napakamabango, at ito ay isang sikat na sangkap para sa iba't ibang mga culinary dish. Ang mga ito ay lumalaban sa tagtuyot, na ginagawang mababang maintenance, at perpekto para sa pag-access sa iyong tahanan mabisa ding pampaswerte anim. Gardenia. Bukod sa lahat ng functional na layunin, ang mga ito ay tunay nakahangahangang mga bulaklak na pampaswerte hanggang sa texture ng mga petals, ang kagandahan ay ipinakita sa pamamagitan ng halaman na ito. Ang mga gardenia ay katutubong sa mas maraming tropikal na rehiyon, ngunit kung hindi man ay mamumulaklak ang mga ito mula sa kalagitnaan ng tagsibol hanggang kalagitnaan ng taginit, na ginagawa itong isang makabuluhang aksent para sa iyong hardin o tahanan. Pito, Stephanotis. Ang natatanging halaman na ito ay tinatawag na Stephanotis, at ito ay katutubong sa mga tropikal na rehiyon. Ang mga bulaklak ay may mahabang payat na base, at sa kalaunan ay nadiskubring mabisang pampuswerte nagpapalamuti upang magmukhang mas tradisyonal na mga bulaklak. Ang mga bulaklak mismo ay gumagawa ng halimuyak, at habang ang halaman ay medyo mahirap mapanatili, ikaw ay gagantimpalaan ng mahusay na kagandahan at aroma nito. 8. Kahel na jasmine. Sa kabila ng pangalan nito, ang orange jasmine ay hindi orange. Ang mga bulaklak ng halaman na ito ay maliit, ngunit pinagsama-sama sa malalaking bundle. Ang mga bubuyog at paru-paro ay naaakit sa mga bulaklak, dahil ang mga ito ay napakabango. Ang halaman na ito ay nangangailangan ng maraming pagtutubog, ngunit medyo madaling mapanatili, at mahusay na gumagana bilang isang panloob na halaman. Sham, T-Rose Begonia. Ang T-Rose Begonia ay isang mainam na pampaswerte halaman upang gawing aksesorize ang iyong tahanan. Ito ay namumulaklak ng sagana at namumulaklak sa buong taon, na nagbibigay daan na maging maswerte sa tumitingin na tamasahin ang kagandahan nito sa lahat ng panahon. Hindi lamang ang mga bulaklak ay aesthetically kasiya siya, ang mga ito ay mabango. Ang halaman ay maaaring mga ilangan ng ilang ng dito at doon, ngunit ito ay pangasiwaan ang pagpapanatili ng madali. 10. Cossage Orchid. Ang mga bulaklak na ito ay napakabisang pampaswerte napakapopular, at kung ikaw ay isang high school na babae na may kadate sa prom, malamang na isinusuot mo ang isa sa mga ito sa iyong palso. Ang mga ito ay madalas na ginagamit bilang pandekorasyon na mga bulaklak para sa mga formal na kaganapan, at ang kanilang magandang hugis at kulay ay ginagawang madaling makita. Labing isa, Oncidium orchid. Ang Oncidium orchid ay nasa parehong pamilya ng Cossage orchid, at kung titing ng mabuti, makikita mo ang magkatulad na hugis ng mga bulaklak. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa dalawang halaman na ito ay ang laki ng mga bulaklak, pati na rin ang mga gamit sa pagganap. 12. Cuban oregano. Ang Cuban oregano ay miyembro ng parehong pamilya kung saan kabilang ang mint. Ang halaman ay pinakakaraniwang ginagamit para sa mga layuning pang kulinary, at kilala na may mga anti-inflammatory properties. Ang malambot, maliliwanag na berdeng dahon ay isang kapanipani walang kaakit-akit ng pampaswerte. Labintatlo, bulaklak ng pasyon. Ang mga bulaklak ng pagnanasa ay walang alinlangan na isa sa pinakamagagandang at detalyadong mga halaman na itinampok namin sa video na ito lumalaki ang mga ito sa paikat ikot na mga baging, at namumulaklak noong Hulyo at magpapatuloy hanggang sa magsimula ang hamog na nagyelo. Dahil sa istruktura ng bulaklak, talagang nangangailangan ng malaking pokyutan upang mapollinate ng maayos ang bulaklak na ito. Labing apat, Hoya. Ang mga bulaklak ng Hoya ay lumalaki upang bumuo ng isang limang matulis na bituin, at kung minsan ang mga petals ay reflex sa ngayon na ang bulaklak ay mukhang isang bola o bumubuo ng isang spherical na hubis. Ang mga kumpol ng mga bulaklak ay lumalaki mula sa mga baging, o sa mga bihirang kaso, mula sa mga palumpong, isa rin ito sa mga pampaswerte bulaklak. Labin lima. Ang trompeta ng anghel. Ang trompeta ng anghel ay kabilang din sa mga pampaswerte mga bulaklak na maaring pagpipilian pampaswerte may kakaibang hugis, na halos kahawig ng instrumento ng sungay. Ang mga maliliwanag na kulay sa mga bulaklak ay kilala na nakakaakit ng mga hummingbird ang halaman na ito ay talagang lubhang nakakalason, at inirekomenda na kung plano mong isama ito sa iyong hardin, isaalang-alang mo ang mga panganib para sa mga alagang hayop at mga bata. Inirekomenda na kahit na ang mga nakarenasang hardenero ay magsuot ng guantes kapag nagtatrabaho sa halaman na ito. At dyan nga nagtatapos ang video para sa sa araw na ito muli maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin channel.